business innovation of Gloria's Delicacies. Alright, so Positive Day Delivers, this is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Payaman! Ayan, tama po kayo. Wala tayo ngayon sa bahay natin. Nandito tayo sa Bukay, Bataan. At kasama natin si Ma'am Gloria. Hello, Ma'am. Hello po. So, sa mga nakakapanood ng ating YouTube channel, kilala nyo na si Madam. Tama po, may mga nagte-text sa inyo no po. Yan. So, doon sa mga lahat ng mga delivers natin na nagtatanong ng tungkol sa negosyo, eto, marami tayong time, okay? So, itatanong na lahat natin kay Ma'am Gloria, paano siya nagsimula, magkano yung puhunan niya, at gano'n na siya kayaman ngayon, okay? So, simulan natin. Ma'am, nung nag-start po kayo, ano po ba yung, kasi ngayon mga delicacies na yun, mga dumami na, no? Pero paano po ba yung simula natin? Ano po yung sinimulan yung product? Dilis po ang kauna-unahang kong product na sinimulan po. Oo, parang narinig ko nga istorya na yun, ano po. Sa halagang 1.5. Yan, okay. Then, namili po kayo ng dilis. Dilis, diluto ko. Tapos, binenta. O pagkaya, nung una, mga kapitbahay lamang ang namimili. Sa katagalan, mga nakakakilala na ipinost na sa Facebook, malaking tulong yung pag-post sa Facebook. Doon kami nakakuha ng mga buyer, mga reseller. So, may reseller din? Okay. Yes po. Alright, so, nung nakita nyo, kumikita na po siya mula sa dilis, nagdagdag na po kayo. Ayan. Nagsimula na po kayong magkaroon ng alimasag. Hindi una po. Ay, una po. Pusit. Pusit. Dilis, pusit. Hipon. Hipon. Ayun, tapos yung crab face. Okay. So, lahat na po yun, ginawa nyo lang dito sa bahay. Opo. Okay. So, ito yung sinasabi natin mga delivers, yung home-based business. Okay? So, pwede kang magkaroon ng negosyo dito sa bahay mo mismo. Aling Gloria, Ma'am Gloria, kasi ang sinasabi ko nga sa mga delivers natin, kasi sinasabi nila sa akin minsan na kailangan mo na mag-ipon sila, pwesto nila kung saan. Ang may papayo po natin kung nasan sila, pwede na sila magsimula. Ayan. Alright. So, anong year po kayo nagsimula, Bali? 2014. 2014? So, ilang years? 4 years pa lang. 4 years na po sa November. 4 years pa lang, pero ito na yung mga accomplishment niya. So, I believe itong bahay nyo, napatayo nyo po doon. Ano po? Yan. Tapos, ang ganda ng bahay ni Madam. At itong mga anak nyo, nakagraduate dahil po. Pakita mo yung mga diploma lang sa taas. So, ayan, no? Yung isa dyan, parang naging estudyante ko pa po po si Jennifer, yun yung pangalawa. Sa Banas. Sa Banas, okay. So, matanda na tayo, yung estudyante natin, yung teacher na. Okay, then, ito, nag-extend tayo mamaya, papakita sa atin. May extension na sila dito, meron na sila. Dati nung punta nyo. Dito pa lang, okay. At ang maganda ito, hindi lang kayo sa Pilipinas nakapagbenta. Yes po. So, sana po tayo maabot ngayon? Ngayon po, may reseller ako ng Taiwan, 2. Tapos po sa Macau. Yung mga galing po ng Dubai, pag uwi nila, ang bit-bit nila, yung mga delicacies ko, binibenta nila doon. Okay, sige po. Punta tayo ngayon sa pag-usapan natin paano maging reseller. Payaman! Ano po yung mga Pakitang na-release. So, meron na po kayo. At ngayon dati mag-isa lang ni Ma'am. Dati mag-isa niya lang. Ngayon meron na siya mga assistant. Ilan na po yung assistant ko po? 3 po kami, pero may mga on-call na 2 pagkaling babalik. Madam, dati wala pa sila. Nung unang nagtapos po. Ngayon, so meron na sila, ang tawag natin production area. Yan may ang tawag nyo po dito production area. Tapos ito po, meron na rin sila ng raw materials. Alright, so meron na sila stock room. Payaman! So, good news sa lahat ng mga OFW natin. So, dahil sa kasipagan ni Ma'am Gloria at sa kanyang negosyo,
nakatulong pa siya sa ibang OFW na maging reseller. So, kikita kayo ng extra income. Paano po ba yung ginagawa nila, ma'am, sa pagiging reseller? Yung mga galing sa ibang bansa, pag uwi nila, ay pag balik nila, hindi na sila nagbibitbit ng mga ibang damit. Ang halos lahat laman ng package nila, 25 kilos, mga product ko na. Pagdating doon, binibenta nila. Sa kanya ako, last week, may umalis na galing papuntang Dubai. O ngayon, nag-text sa akin, ubos na raw yung mga paninda niya. Kulang pa raw. Okay. So, pwede po silang magpadala. Okay, ganon. So, gagawin mo lang ito, simple lang. So, pwede nga habang nandyan ka, mag-order ka na, di ba? Pa-order. So, pwede na rin bayaran, di ba? O kung may puhunan ka naman, may isa kang pera, so, huwag mo nang bayaran. Pagdating dito, pag uwi ka dito, mamili ka. Punta ka lang kay madam, then, pagdating mo doon, bebenta. Or, pwede rin kayo mag-order. So, tuloy-tuloy lang magpo-order. Tama po? Yung Taiwan po sa Macau, pwede po sa post office. Yan, di ba? Nakakapagdadala po kami sa Alright, post so, office. isa siyang extra income. Kaya sabi ko, ito ang sinasabi. Kahapon, di ba, ang topic natin, yung the skill. Isa sa mga skills na dapat mong matutunan, how to make money, lalo sa mga OFW, di ba? Mahirap ang buhay nila doon, madam. So, marami na gustong buhay. Para bilisan mo yung pag-iipon mo, doblehin mo ang, di ba? You have to pay the price. So, dapat magsikap ka na magsikap. Ang target mo, 2 to 3 years ka lang dyan. So, lahat ng pwede mong gawin ng pagkakitaan, gawin mo na para makauwi ka na dito. Diba? Payaman! Alright, ganito Delivers. Sa lahat ng mga OFW na gusto na umuwi at magkaroon ng ganitong klaseng negosyo na kay Ma'am Gloria, pwede kayong umuwi. Pwede po ba silang magpatulong sa iyo, madam? Opo. Yan. So, si madam ay nandito sa Abukay, Bataan. May number po kayo, no? Hanapin nila po ako sa Abukay, Bataan. Abukay, Bataan. Barangay Umboy, Abukay, Bataan. Ang city number ko po, 0999-3823-227. Alright. So, yung mga nagsasabi na mahirap magka-negosyo, hindi po mahirap. Simulan nyo kung magkano yung pera nyo ngayon. Di ba sinasabi nyo po sa akin sa YouTube, sa FB page ko, sa FB account, lagi po sinasabi, Doon, meron na akong 50,000, 100,000, ano gusto kong negosyo. Sobra pa po yun, di ba? Sobra pa yung 100,000? Sobra pa po yan. Kung may 50,000 ka, I think that's enough. That's enough. Pwede mo na yan simulan. Magnegosyo ka na, home-based business na kayang-kaya ng mga OFW. Actually, kahit hindi OFW, mga kababayan natin, mga delivers natin, mga nagtatanong sa akin, mga malalayo ko, Mindanao, Visayas, marami nagme-message sa FB ko, pwede nyo po ito simulan, okay? Pwede na kayo magsimula, okay? So, walang masama kung mag-try kayo. Nasa bahay kayo, kasama mo yung pamilya mo, kumikita kayo. Payaman! Alright, so ito pa pala ang talagang naniniwala ako, pag nag-focus ka sa negosyo, hindi mo maiwasan, talagang pupunta ka dun sa expansion. At meron na po kayo sa Harbor Point. Yan! Palakpakan naman natin. May pwesto na pala sila sa Harbor Points, sa Subic, sa Olongapo City, di ba? Wow! So, saan banda po doon? Para yung mga delivers natin gusto magpunta po doon. Yung may katabi ng Basta pagpasok mo po. Pagpapasok po yung kotse niya, yung bago mag-park, doon po mga bata, kaya maganda po pwesto. Okay. Meron nakalagay po, Philippine Souvenir. Meron po kayong isang slot doon, isang Opo, pwesto. meron po kami isang kwart. Tatlo po kami sama-samang magkakasama sa yung KMME. Okay. Bali, naglagay po kayo ng products nyo doon. May nakapwesto na po. Opo, meron po kami bitrena. Kaya papunta-punta lang po. Dinadalaw-dalaw nyo lang po, di ba? Payaman, di ba? Kaya payaman talaga. Payaman! Alright, so may important announcement si ma'am. Yes, ma'am. This September, ano po magaganap? September 6, 7, 8, 9. Nasa World Trade Wow! World Trade Center! Pwede kayo
pasyalan niyo kami doon. September 6, 7, 8, 9. Yan, sa Pasay po yan eh. Opo. Sa World Trade Center. Yan, so congratulations. So magdadala po kayo ng mga products nyo. Aba, hindi lahat na may mga products business na nakapunta doon. Pero si Madam, in-invite po kayo, ano po. So, yung... Nakapunta na rin po kami ng SFX last July 20 kasi ano kaya bumabaha din sa atin. So nandun po kayo. Malayo na, ma'am. Malayo Opo, na. nakakarating na po kami ng mga kongkada. Nakakatuwa nga po.